Shoutout, Ma'am Marvic Banyo. Shoutout po. Salamat sa thumbs up. Yeah. Shoutout, shoutout. Shoutout mga koray. Shoutout, shoutout. For viewers at 3 thumbs up, shoutout. Bibili natin. Nagbababa pa. Wait a minute kayo. Huwag mag-wait. Ganun madali. Magbababa pa ng paninda. Sayuti. Maraming init guys. Super init talaga. Eight viewers, shout out. Nabili natin sa yote 25 lang. Ay, no. Ha? Nakapula? Oo. Ano sabi? Tama yung driver na hindi tayo pala. Kita nga lang. Wawawang mo. Eleven viewers, shout out. Bili natin sa yote ah. Mami's Word, thank you po. Salamat Sangkay, Shouty. Mami's, thank you.
11 viewers at 3 thumbs up. Shout out po sa inyo guys. Bili natin. Sayote, 25 lang. Sayote, benching ko lang, benching ko. Bili natin, sayote. 25 lang, 25. 25 lang, te. 25. Nalambot naman po yan mga bag. Diba? So, sayote, benching ko lang. Galit po. Salamat po. 25 lang, sayote, 25. If you're shout out. Sayote ate, sayote oh. Bili na ate, bili na. Sayote. Bili na sayote ah. Just go ahead, Chico.
Hindi na ito mag-o. Pamilila lang eh. Alam mo na yun. Huwag mo pag-sili, matagami. Wala. Wala yung kuya mo, gago ka. Kuya mo, gago. Yung kuya mo, gago ka. Wow! 25. Isang piraso lang. 15. No. Sorry. Hi, Ma'am Melody, Miss Shoutout. Ameladyo, shoutout po. Good morning po, Sir Mark. Thank you po. Ichigo. Yeah. 5 viewers, shoutout. Thank you po sa thumbs up. Nag-edit ako ng video namin kahapon. Nag-edit ko yung video namin kahapon. Naligo kami sa ilog ng Kanyakan River. Guys, Dan Car, thank you po. Hello, Migalab Shoutout. Welcome to my live stream. So, nagtitinda po ako. Tama tinda lang habang nag-i-edit ng video kahapon. Hindi ko natapos kagad. Nakatulog ako, inantok. Hello, shoutout po. Smart yan. Mamaya. 7 viewers, hello. Mami's Word, Miguel shoutout. Sangkay Matthew, thank you. Shoutout po guys, shoutout po for viewers. Jose Wallace. Shoutout po, Jose. 25. Huwag ka nang maglayad na maganda ka na. Ito maganda to. Maganda to. Rinate. Sige po. Bili na kayo sa yote oh. 25 lang, 25. Five viewers, shout out.
Naman po mga approach. Marvin, shout out. Ma'am Gemma, good morning po. Guys, General Cox. Sino may birthday ngayon, boss? Ito boss, yung kaibigan ko si... Ma'am Lot Lot, Nigalag shout out po. Seven viewers, shout out sa inyo guys. Diyos at mga kanya ka-driver sa yung kanya ka-driver Shout out to all. Thank you po Ma'am Lot Lot Miss Vlog. na ginawa na Salamat po. Sige. May Bonsai Mix TV, shout out. Nina, 25 lang. Maria P. Kalaus Mine, shout out. May Bonsai, Sangkay, thank you. Thank you sa inyong lahat guys sa pagpasok. 8 viewers at 9 thumbs up, shout out. Ma'am Gemma, lot hello, sabi ni Ma'am Gemma. Thank you po sa inyo guys. 8 viewers at 10 thumbs up, shout out. Thank you very much. Ako pala yun. Ilan ko pa ako? Ano, boss? ganda dito guys. Nakabot yan. Ramix Vlog, shout out. Bigyan kitang jacket. I give you moderator from... Thank you very much, Ramix Vlog. Yeah. I give you moderator, Ram. 25 lang, ma'am. Ano? 25. $25 lang, 25. Wala na. Ay, hindi ma. Yun. Tawag mo na. Inse. Nahulog pa. Hey! 25. Thank you.
Magmuna. Sige po lang, mami. Saan kay Macho? Sige po. Okay lang. Pin kita, ano, Ram? Thank you, Ram. Salamat sa, ano, pasyon. Guys, please connect, ano, Ram next vlog. Bagong bisita natin. Kuha ka na. Bagong bisita natin, guys. Mamatyo, sige lang po. Ilan ba? Sige po ka. Salamat sa inyo, guys. 7 million in the house at 11 thumbs up sa akin. Sayuti, ate. Sayuti. Magsayuti na kayo. Magsayuti, oh. Sayutihan nyo na. Sayutihan nyo na. Ilan? Isong talamay. Ay, acoustic, shoutout sa'yo. Sangkay B-Boy, Migalog shoutout. Ano, Sangkay? Ay, B-Boy. Hi, Mark, nasan ka na? Nandito lang ako. Nagbenta ko ng palamig. Palamig yun, palamig. Gulaman. Hi, Ram, Migalog shoutout. Ma'am Eladio, Migalog shoutout po. Salamat sa... Ay, nagbaba pala ng bahay si Ma'am Eladio. Saglit lang po, ah. Ano lang natin to si Ram. Pindang natin. Bonsoy, baka hindi ka pa nakakunik kay Ram Mix Vlog. Pag-i-connect naman para Bay, sold out na ba? Hindi pa nga po eh. Matumal po, ano, Sir Acoustic. Criselda Channel, shoutout po. Salamat po, Criselda. Salamat sa pagpasyan. Tinatanong ni Acoustic, wala pa. Ang dami ko pang paninda, guys. Ano? Sangkay? Yan ang paninda ko. 1, 2, 3, 4. Isang kariton lang ako ngayon. Dahil ito pa. 9 viewers at 14 thumbs up. Shoutout po sa inyo, guys. Thank you very much. Ngali na kasi ako lumabas. Pagod ako eh. Pagod ka lalangoy. Sakit sa katawan. Uy, ang dami pa nga po. Ang dami pa sangkay. Natumal eh. Acoustic, tirahin mo na. Ang dami yan, sangkay. Hindi naman nasisira yan. Nakakit abutan yung 2 araw o 3 araw. Hindi nasisira. Acoustic, nasaan ka na? B-Boy, thank you, B-Boy. Ganun talaga sangkay ang ano, titinda. Tiyaga lang kahit napakainit. Pag wala kang tiyaga, wala kang ano, wala kang linaga. Linagang sisiw. Pag gusto yan ni Acoustic, walang imposible. Yeah, tama ka dyan. True, lalo. And viewers, dami natin viewers ngayon, guys. Thank you, guys. Salamat sa mga nanonood dyan. Ramix Vlog. Monsoy, baka hindi pa kayo nakakonek, Ma'am Criselda. Please naman connect kayo ng Ramix Vlog. Nakapin po siya. Pwede natin pasyalahan. Galing yan kay B-Boy kanina. Dinikitan ko, bumalik agad sa akin. Mayroon kasing Pinoy pandikit na kadikit doon, kaya bumalik siya eh. Hoy, tol tol Joey, shoutout sa'yo tol. Kumusta ang ano? Kalay. Live yan.
Agustic, shoutout sa'yo. Shoutout kay Kuya Nelson nanonood. Yan. Nakasubscribe yun kasi dyan si Bebe. Yun lang. Agustic, tulungan mo na si Sangkay ko, please. Pakyaw daw ni B-Boy. Sige, B-Boy, pakyawin mo na daw, sabi ni Agustic. Ay, Boss Joey, shoutout sa'yo. Tol, kumusta ka, Tol? Pakyaw daw ni B-Boy. Ganun siya. Boss Nelson. Shoutout kay Boss Nelson. Nakatutok. Magkano po? 25. Saan? Benching ko lang mga bossing. Ibigyan ko dalawang 25 na. Mabili. Grace, thank you. Buti naman may nang binasok mo, Grace. Grace, thank you, Grace. Francisco, Sangkay, thank you very much. Salante. May siguro din naman si Boss Nelson. Dan sa nakapin, thank you, Sangkay, Grace. Yeah. Tol Joey, thank you very much. Ay, congrats Sangkay, Tol Joey, mamomonetize ka na. Inaayos na yung main ko. So na, maayos na. Thank you, Sangkay. Yun, very good, very good. Mamomoni ka na, Sangkay Joey, thank you sa'yo. Congrats. Dan full packs na nakapin. Thank you, Sangkay Joey. At Mary Grace Francisco Vlog, thank you very much. Postik, shoutout sa'yo. At 10 viewers at 15,000 shoutout sa iyo. Daming panindan ni Boss Nelson. Easy, easy. Ang Corsada channel, baka hindi pa kayo nakakunik kay Ram Mix Vlog. Please connect naman po. Ram, nandiyan ka pa ba? Ram, where are you, Ram? Ram? Ram, where are you, Ram? Nandiyan ka pa? Yung viewers, shout out. Grabe init ah. Kahapon naligo kami sa hindi mainit. Sarap maligo. Sa ilog, sa Bulacan, Kanyakan River. Sarap ng tubig nung bandang alas 2. Lamig. Tama ka ba ito ka, no? Oh.
Shout out. Mayon, shout out. Panrap, shout out. Say good morning. Oh, si Pinoy, Pinoy. So, Pinoy, Pinoy, mix vlog. Thank you. Ma'am Gemma, thank you, ma'am. Tandaan lang, Boss Joe. Thank you po. Sige, okay lang po, Ma'am Oshi. O, si Pinoy. Thank you po. Nagpapalit ako. O, si Pinoy. Shout out po. Salamat sa pagpasyal. Displayan lang natin, guys, ang ating sayote. Ay! Dili na, may kinuha lang po. Ano po ba yun? Ano po yun? Tinapay. Tinapay. 8 viewers in the house. Shout out. So, kumusta kayo, guys? Kumusta ang buhay natin ngayon? Kumusta ang araw? Kumusta ang araw-araw natin sa ating panghanap buhay para sa ating pamilya? Ito ako, tinda, kasi kahapon nagpahinga. Nakapag-swimming tayo kahapon. Na-enjoy naman natin kahit paano. Ang libre natin, na-invite tayo. Invite tayo ng ano natin, kaibigan. Kanyang birthday, si Boss Konyong Adera, shoutout. Ma'am Melody, shoutout. 6 viewers in the house, shoutout. That's it, 25 lang, te. Si Ram, wala na ata si Ram, ah. Ulitan ko na ata si Ram. Ram, wala ka na ata dyan, eh. Salamat sa mga dumikit kay Ram. Ma'am Eladio, where are you? Yung ano mo, binabawin. Hanapin ko nga. Ma'am Eladio, where are you? Oh, wala. 25 lang, te. Ilan piraso? 3 po. Nag-order si Kuya live ko. Yes. Live lang ano. Baka ma-live mo ako Kuya. Ma'am? Hindi lang. Wait lang Kuya. Nakalive ka pa naman. Ito lang yun. Yan na lang. Ay na pinili mo eh. Pinapakita ko lang sa inyo maganda. Ito. Pangit tumuli sa Kuya. Ganda yan. Walang pangit yan. Walang pangit yan. Huwag naman yan. Ito lang, maliit lang. Ano lang. Huwag yan. Wala Kuya. Huwag yan. Malaki yan. Hindi pwede na ka. 225 na ito. Yun yung maliit na. O yan, pwede rin.
Salamat. Pili pa eh. 25 na lang, napili pa. Hindi naman 2 per kilo. Bakit kayo napili pa? Nice, Bigoy. Thank you, Sangkay. Ligo nilang. Sige po. Sige, Bigoy. Ingat ka dyan sa pagligo. Dandan lang sa pagligo. Ba, malunod ka. Baka malunod ka sa drama at sa timba. Dandan lang sa pagbuhos. 7 viewers at 16 thumbs up, shoutout. Kaya pala nangangamoy ka kanina sa live mo eh. Hindi ka pa pala naliligo, Sangkay. Hello, Ma'am Rons. Like that. Thank you, Ma'am Rons. Hi, Ma'am Rons. Kumusta po? Kumusta po ang buhay-buhay? Walang live ngayon. Thank you, Ma'am Ron. Salamat sa pagdikit at pag-like. Thank you, thank you. Salamat sa pagpasyal. May tugtog kasi guys, baka makaka-copyright tayo. Boss Joey, shoutout. Tol, papadikit ko to. Magbaba ako ng link, tol. Salamat. Sige, sige, tol. Amilojo. Ay, ito pala si Tol Joey pala to. Sorry, kala ko si Mama Eladio. Guys, yung nakapin guys, please connect po. Boss Joey yan, si Boss Joey. Kaibigan natin yan. If viewers, please connect. Boss J, salamat tol. Nakadisconnect na ako tol sa'yo, nakadikit na ako. Boss Joey, sikan account niya. Si Boss J, please connect guys. 7 viewers at 7 thumbs up.
Yun oh, may bumili din. Oh, kanina pa yan, may bumibili. Nakalive ako. May tugtog lang kaya minimum ang kay. Mahirap mag pag may tugtog, may copyright tayo. Mahirap mag dinis. Ma'am Porcelda, shoutout. Sana may mga pakyaw ulit tol. Sana nga tol. Pero okay lang yan kahit wala. Kayang-kaya ko naman ito itinda. Pero bonus na yung guys, yung may na bili ng paninda natin pumapakyaw. Mahirap kasi pag ano lagi meron, nakakaya naman. Hello, Ma'am Malo Cars. Miguel Love shoutout po. Kumusta po kayo, Ma'am Malo? Kumusta? Maraming salamat, Ma'am Malo. Ang Porcelda Dan Polpak. Sabi ni Boss J. Thank you kay Joey. Melody, Ma'am Malo. Hello. Sabi ni Team viewers in the house. Shoutout po. May tugtog kasi guys. Pasensya na po kayo kung mamit natin. Tol, bag lang ha. Magluluto lang ako. Salamat tol. Sige. Boss J. Tingin ko lang yan. Walang problema. 6 viewers, shoutout.
Shoutout, Marvick, Mamalu, proud shoutout po. Hi Marvick, sabi ni Ma'am Porcelda. May mute lang ako guys kasi may tugtog. 8 viewers in our shoutout. Shoutout Mami Mel Vlog, shoutout po. Good morning. Salamat sa thumbs up po. Thank you very much. Tinda po ako, nagtinda.
7 viewers at 19 thumbs up. Shoutout. Ma'am Mel, thank you po sa pakaway-kaway. Dami ng benta host. Tumal po, wala pa 1,000 benta ko. Tumal po kasi. Machu, mahal si Waray ngayon. My viewers at 10, 20 thumbs up. Shoutout po. Kumusta?
Shoutout sa 3 viewers at 20 thumbs up. Mamalo, shoutout. Morning. Tama ko bahay mo. Pin ko yung bahay niyo, Mamalo. Pin ko yung bahay niyo, Mamalo. Host, morning po. Thank you, Mamalo Part. Thank you, host. Thank you rin po, Mamalo. Tinda muna ako. Tinda muna. May tugtog kasi. Mamalo, thank you. Salamat sa pagpasyal. Ingat kayo po dyan sa Canada. Thank you, Mamalo Parts. Ingat po kayo sa Canada, Mamalo. Guys, please connect, Mamalo Parts. Nakapin po siya, nakapin.
Corselda, shout out. Dito lang, Mark. Thank you, Ma'am Corselda. Maraming salamat. Nag-edit ako ng video. Kahapon namin, naligo kami sa Kanyakang River. Thank you very much. You're welcome. Thank you rin po. Ingat po kayo lagi, Ma'am Corselda. Thank you. Salamat din po.
Sige, hataw lang sa live. Mamalaw siya raw. Tamang live lang. Nag-edit ako ng video ko. Video namin kahapon. Kaya yung ibang mga ano, kasi nag-edit ako ngayon ng video, maraming music. Iniano ko yan, mute ko. Di ba pinapass forward para ano. Ang dami ko nang ginawa yan. Dati ginagawa ko yan. Pag hindi mo siya in-edit ng dire-diretso ang music, copyrights. Nakaka-copyright ka. Ginagawa ko mute yung iba. Ako yan, na-edit ako ng video. Background lang ako ng music pag ano. Yung hindi walang copyright. Kasi pag ano may copyright, mahirap magano. Yes. Ma'am Corselda, salamat. To viewer shout out. For viewers shout out.
Joel! Joel! Nagawa mo ng cellphone. Joel!
Hindi na ang video. Shoutout Ma'am Dima. Nag-edit ako guys.
Margo, matumal ba? Opo, matumal. 6 viewers around at 20 thumbs up. Matumal po, Ma'am Marby. Hello guys, welcome to my Echigo vlog. Marby, Ma'am, ano, kumpagsal na. Mamalapar sila, sabi ni Ma'am Marby. Ay, swimming pool na siya dito sa Dosatsa. Uli. Bye-bye. Ang swimming pool na lalim na.